Konnichiwa! Welcome back to my channel and this is Aya. So kung bago ka dito sa channel ko, please watch the video and don't forget to write your comments, your suggestions or advice para naman malaman ko kung nagustuhan mo ang video na to. And after watching the video, please spread some love. Alright, so for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng healthy bouquet. Stay tuned! Yes, so for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng healthy bouquet. So kung makikita nyo, it's very healthy dahil gawa siya sa vegetables and pwede rin ng fruits. So meron tayong kangkong, meron tayong sayote, cucumber, tomatoes, dito, carrot, sibuyas, bell pepper. You can use anything na available sa inyo, kahit anong vegetables, kahit anong fruits na available sa inyo, pwede nyo tong gamitin. As long as colorful, perfect na yon. Okay? And then also, we need Manila paper tape, scotch tape, gunting, ribbon, and some barbecue sticks. Alright, let's start! Ayan, diba? Nakatusok na lahat yung mga vegetables natin. Ito yung magiging center natin, yung ating cauliflower. Kung wala kayong cauliflower, pwede kayong gumamit ng broccoli. Kasi ito yung ating talbos. Talbos, sabi ko kanina, kangkong. Okay, let's start! One eternity later. Gagamit tayo ng Manila papers. Isang buong Manila paper. Pero hinati ko siya sa dalawa. Tiniklop ko pala. Kailangan, ang unahin natin, na siya. Ang unahin natin is yung ating talbos. Yan. Kasi ganyan yung itsura niya. Cauliflower. Pagsasama-samahin nyo lang siya. Yan. Just make it beautiful. Mas maganda kung yung mga nasa, yung malalaki, yun yung nasa likod. Okay. Oh, sorry. Nalaglag. Sasama-samahin nyo lang siya. Ganyan. Maliit kasi yung table na. So, pagsasama-samahin nyo din siya and lalagyan nyo siya ng tape para hindi siya maglaglagan. Okay? Mamaya na natin i-add to. So, kung sobra na, katulad nito, mamaya tingnan natin kung may ilalagay pa natin siya. So, sa pag-wrap, lagyan nyo lang siya sa gitna. Okay? Ayan. And then, tiklopin nyo lang siya sa magkabilang dulo. And then, ganyan yung magiging itsura niya. Diba? Ang cute. Okay, meron akong pulang ribbon dito. You can also use any type of tali. Itali nyo lang siya ng mahigpit. Pwede natin idagdag itong maliliit, yung magagaang. Just make sure na colorful ang inyong bouquet. Ayan, idagdag nyo lang siya kung sa inyo sa tingin na maganda. Diba? So, singit-singit lang dyan. Hindi ako masyadong magaling sa art. Okay, for sure kayo may talent kayo dyan. Ako medyo hindi masyadong pinagpala. Okay lang yan kasi napakadaling gawin ito. And for sure, kahit sino makakaya mo. Alright? So, there you go. So, hindi na natin, pwede natin ito ilagay siguro na. Kaso nga lang, luluray-lay lang. So, maybe we can add it here. Tapos, ganyan-ganyan.
Okay, or pwedeng huwag nyo na lang din lagyan ng sitaw kung masyadong magulo. Okay? So, this is our finished product. Yay! Ay guys, bibigay na natin yung healthy bouquet kay Mama. Mama! Happy Mother's Day! Ay, pang ulam. Wow! Ganda! Happy? Thank you. Okay, happy Mother's Day! Thank you. Love you!